Hello, welcome back to my channel. This will be unboxing of the new Euromax spray gun model A100. So let's get into it. Titingnan natin kung anong laman ng spray gun na to. Kakabili ko lang sa Shopee. So ito po ay 1.2 mm ang size ng nozzle. So excited na ako makita to kung anong laman. Tara, buksan na natin. Sana naka-tripod tayo sa kamay-kamay lang muna, kaya maalog yung video natin. One hand lang muna tayo ngayon. Tingnan natin kung talaga naman. Marami kasing nakapagsabi maganda daw ito Euromax. Ano ba? Meron tayong manual. Instructions. Saka yung mga parts ng spray gun. Ito po ay model A100. Meron pa tong ibang model Euromax din, F75, saka yung isa pa mas malaki yung nozzle nun. Ito naman ay 1.2. Mayroong brush panglinis. Maganda to, makapal. Wrench. Ano pa? Fittings sa hose. Bali dito yung kakabit sa Tingnan natin kung anong laman. Ganda pala nito. Euromax. May seal pa. Lupit pala ng paggagawa nito. Ayun, kita nyo, 1.2. So stay tuned guys, kasi may gagawa rin ako ng parang resulta ng nito. Ganda siya, ganda yung spring. May masking tape Sobrang excited tuloy. Hindi ko na nabuksan to yung cup nya. Parang malaki to 400 cc or 400 ml. Parang malaki nga.
Ito yung cap nya. Medyo malaki konti sa previous kong gun. So that's all guys. So gagawa ko ng review nito kung ano yung finish ng spray gun ito. Hello! Welcome back to my channel. Sa video to, gawa tayo ng review patungkol dito sa bago kong spray gun na Euromax. Ang model ay A100. Merong mga nakapag-recommend nito na maganda daw. So, bumili ako para sa painting shop. Ngayon, gagawa tayo ng video patungkol sa anong finish ng spray gun na to. Sabi nila maganda kasi 1.2 ang nozzle niya. So, watch this. Okay siya guys, pinong-pino yung buga. So guys, kung gusto nyong bumili rin ng ganitong spray gun, ilalagay ko na lang yung link down below sa description kung saan ko nabili. Baka sabihin nyo, isa po itong sponsor. Hindi po, isi-share ko lang kung meron sa inyong naghahanap ng spray gun na maganda. Re-recommend ko to sa inyo dahil maganda talaga siya. Ayan yung ano niya. Pinong-pino yung buga. Kasi nag-i-spray ako ng motor. Ito yung gagamitin ko sa pagpipintura ng mga fairings. Yan, tangke. Yan, marami pa doon. Naka-lambitin. So guys, kung bago ko pa lang sa channel ko, please subscribe naman para matulungan naman yung kababayan natin dito. So, that's all for today. God bless guys. See you next video.